So guys, papaliwanag ko sa inyo bakit tinanggal ko ito. Itong spring na parang gear na to. Ito kasi yung sumasayad dito. Yan. Yan o. Yan yung gumuguhit dyan. Yan. Yan ang problema yan. Ito yung gumuguhit. Pag nag-print ka, pag ang gamit mo sublimation, tapos naka high quality siya, yan, gumuguhit siya dyan. Hindi magtagal. Kakapal yun. Yan. Ngayon. Subscribe mo ulit mo ba eh? Oh! Subscriber ko rin pala eh. Yung sa ano, yung sa... Subscriber ako rin, Bislog. Sabi ko na sa'yo eh. Say, ano ba eh? Di mo ang Facebook. Kaya itong akong i-add. Sige, mo.
sakit. And, hindi ko na demo isa-isa eh. Pero may link ako na ginawa ko step by step nito. Ayan, ilagay ko yung link dyan. Step by step yun. Paano magtanggal, paano magkabit. Yung link na yan, yung panoorin nyo, step by step. Kino-convert kasi namin subli paper para hindi siya gumuhit. Yung tinatanggal namin. Ito, lagyan ng screw. So, ganoon lang kabilis. So, ano lang to, homemade lang to, homemade. Hindi naman to professional pero homemade to. So, tanggalin mo na bago ikabit yun. Okay. So, lagyan na lang din straw. So, okay. Tapos, try na natin. So, yan, try namin yung ink kung gumuguhit pa. Dito, wala na. Kung na siya, okay na. Kaya, okay kayo mga kabislog.